sayak kahawasay. Basang ang sayak kahawasay. Basang raw kakadas. Basang raw kakadas. Yaman! Yaman! Yaman ano? Okay, tapin natin. The hardship we have experienced in our service for Arahayam will not be in vain. Makinig, maingay. Ang ating naranasang kahirapan sa ating paglilingkod para sa Arahayam ay hindi mawalan ng kabuluhan. The hardship we have experienced in our service for Arahayam will not be in vain. Yan po ang pamagat sa salita ng Arahayam na ating pagsalusaluhan bilang pagkain espiritual. Basa. 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Therefore, my dear brothers, stand firm. Let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Elohim, because you know that your labor is in the Elohim is not in vain. Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag. Maging masipag kayo sa paglilingkod sa Elohim, dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. Maging masipag kayo. Sa paglilingkod, sa Elohim. Hindi yung magsipag para sa mga material na makamundong bagay. Dito, sa Elohim, na hindi pwede mag-absent ka sa Sabat. Dahil paglilingkod yan, except kung talagang merong napaka-importante halaga, exemption to the rule. Pero kung wala naman pero pwede naman magsimba, pero ayaw lang talaga, ibang usapan yan. Maliban kung talagang compulsory, may work ka, ibang usapan yan. Talagang hindi pwede. Pero kung pwede naman, pero nananamat, pero sa makamundong pera, napakasipag. Kaya maglakad ng ilang kilometro. Wala. Pasaway. Ang kanilang paghihirap sa paglilingkod, hindi na para sa Elohim, kundi para sa money na. Yan, pasaway. Introduction tayo. Mayroon tayong apat na punto na talakayin. Number one, stand firm. Magpakatatag kayo. Unang punto to. Pangalawa, let nothing move you in the troubled world. Huwag matinag sa magulong mundo. Pangatlo, always give yourself fully to the work of the Elohim. Maging masipag kayo sa paglilingkod sa Elohim. Masipag sa paglilingkod, hindi masipag sa mga perang makabundo. Susunod lang yan. Habulin mo ang pera, tatakbo yun. Habulin mo ang may-ari ng pera. Ang pera na habol sa'yo. Sabihin ng pera, hinabol yung amo ko. Huli ko na yan. Bigla ka huminto. Hinahuli mo ang pera. Pero habulin mo pera, mapagod ka lang sa kahabol. Ang may-ari ng pera, habulin mo. Para ang pera na habol sa'yo. Pang-apak, because you know that your labor in the Elohim is not in vain. Dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Elohim. Ito yung apat na punto na talakayin natin. Number one, stand firm. Magpakatatag kayo. Stand firm and do not be anxious about anything. Magpakatatag at huwag mabalisa sa anumang mga alalahanin. Worry is sin. It means you are not trusting in Elohim. Ang pagkabalisa ay kasalanan.
Ang ibig sabihin, hindi ka nagtitiwala sa alahayam. Kasi kung mayroong pirang tatanggapin mo, inasano pagdating doon, wala ka pala ng pangalan doon, nabalisa ka na, kasalanan ko yun, wala kang tiwala sa alahayam, relax ka lang. Relax lang. Basa! Matthew chapter 6, verse 25 to 27, 31, and 34. Therefore, I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more important than food, and the body more important than clothes? Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin at sa inyong iniinumin upang kayo'y mabuhay. O kaya'y tungkol sa susutin ng inyong katawan, hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit? Saan ba ang higit na mahalaga? Ang buhay o pagkain? Buhay. Ang katawan o ang damit? Katawan. Katawan. Pero naalala ka sa damit? Kaya wala kang signature na damit? O kaya okay lang mayroon ka? Saba, sosyal. Tapos, nag-alala ka mo lang kakainin? Kakainin naman, may asin naman eh. Pwede naman eh. May pizza. Ano mo, may bigyan darating sa GCAS. Darating sa'yo. O, basa. Who? Of you by worrying can add a single hour to his life. Sino sa inyo ang makapagpahaba ng kanyang buhay ng kahit isang oras sa pamamagitan ng kanyang pagkabalisa? So, do not worry saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? Kaya't huwag kayong mag-aalala ng baka kayo kapusin sa pagkain, inumin, o damit. Meron bang tao makadagdag kahit isang oras sa buhay niya sa pamagitan ng pagkabalisa? Tiguan noon. Hindi ka madagdagan, mabuwasan pala eh. Magkakasakit na ako. Magkakasakit pa dahil sa pagkabalisa, magkasakit. Mauna yung maaga ka pang matibok. Magkakasakit. Relax lang talaga. Relax. Basa. For the pagans run after all these things, and you, Heavenly Father, your Heavenly Father knows that you need them. Hindi ba't ang mga hintil ang nababahala tungkol sa mga bagay na iyan? Alam na ng inyong Ama na nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng iyan. Alam ng Aba Yahawa, alahayam, mga kailangan natin. Ang mga hintil, mga hintil. Pero tandaan natin, hindi tayo hintil, Hebrew po tayo. Ang Pilipino ay Hebrew, hindi hintil. Tandaan po natin. At hindi tayo dapat mag-alala. Alam ng ating Ama sa langit, ni Aba Yahawa Alahayam, ang pangailangan natin. Relax lang. Sabihin ko sa katabi mo, relax ka lang. Relax ka lang. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Ngunit higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo'y pagharian ng alahayam at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan. Anong sinabi? Higit. Ngunit higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo'y pagharian ng alahayam. Sa English, but seek first his kingdom and his righteousness. Ibig sabihin, maghari si alahayam sa buhay natin. Amen. Amen. Pero karamihan, ang hari sa buhay na hindi sa alahayam, kundi si pera. That's why merong pag-ibig. Hindi na isang linggo pag-ibig. Ano lang? 10 milyong pag-ibig sa pera. Huwag lang 10 milyong. Basa. Therefore, don't worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself.
Each day has enough trouble of its own. Kaya nga, huwag ninyong ikabalisa ang para sa araw ng bukas. Dahil ang bukas ang bahala sa sarili nito. Sapagkat na sapat na ang inyong mga suliranin sa bawat araw. Kaya nga, huwag ninyong ikabalisa ang para sa araw ng bukas. Dahil ang bukas ang mabahala sa sarili niya dito. Hayaan mo ang bukas magka-problema sa sarili niya. Hindi tayo. O tomorrow, magproblema ka sarili mo tomorrow. Ako hindi. Yes! Oh. At basta sila mag-isip ni Sempre. Sempre. Computer na lahat eh. Walang trust doon sa taas. Ang trust nila doon sa namamahala. Sa leader na may tatanggapin. 15 milyong pag-ibig. Yes. Basa. 1 Peter chapter 5 verse 7. Cast all your anxiety on Him because He cares for you. Ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Amen. Diba? Ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa inyo na alayam sa buhay sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Amen. Ire-reject mo yan. Hindi pwede. Salita ng alahayan yan eh. Yan. Di ba basa sa 1 Peter, chapter 5 or 7? Bibigay ng bigas. Hindi yan. Siyayawa yan. Yaman. Pero may mga ulila. Pag walang di matuloy, mag-isa na siya sa buhay. Ano ba? Maghanap na palibago. Ilokari. Mag-iisay pa rin. O, pangalawang punto na tayo. Let nothing move you in the troubled world. Huwag kayong makinang sa magulong mundo. Ano ba ang magulong mundo? This is a troubled world. Ito ang magulong mundo. Alamin natin magulong mundo, ha? Alamin natin. Basa. Illuminati is a Latin word meaning enlightened, naniniwanagan, and is a group established as secret society, lihim na komunidad, founded by Adam Wisep, born Jew, a Roman Catholic priest, and a professor of canon law, on May 1, 1776, with the aim of combating religion and fostering rationalism about Lucifer, the god of light or bright and morning star, maniming na bituin sa umaga. After the death of Adam Wisep, Jacob Rothschild replaced him. Si Adam Wisep, pero mga pinking Diyo yan si Israel. Profesor siya ng, parang siya, at the same time, profesor siya ng canon law. Profesor ng canon law, ha? Sila yon ang nagtatanggal sa 14, na ang original Bible ay 50 books tinanggal ng 14. Dahil, ang Bible doon sa mga Hebrew-Israelite na nilusob ng Roman Empire noong 70 AD, nadala nila ang Tanakh. 80 books po yung lahat. Gayon yung na-print na, unang print sa English, yung tinatawag na 1611 King James, tinanggalan nilang 14, naging 66 book. Ito ang pasimuno, kasi itong professor eh. Founder ng Illuminati. Siya rin founder ng Illuminati. Founder ng Illuminati, pero professor ng canon law, ha. Ngayon, tiwalang-tiwala kayo sa 66 book na ito ang nagtanggal. Founder ng Illuminati. Yan. Yan na nga, na marami talagang pastor na hindi kayo nakaintindi, masyado kayong loyal sa 66 book. Yung Book of Enoch, tatlong aklat. Yung Book of Jasher, Jubilee, at iba pa. Saan ba yun? Doon yun sa
si scroll na kuha na additional na sa mga Hebrew Israelite Bible, yung mga Ethiopian Hebrew Israelite Jew ay doon. That's why sila ay more than 100 books o may 86 books. May sarili silang canon, broader canon at saka narrow canon. Hindi yung canon ng Catholic. Doon tayo sumunod sa mga Hebrew na mga taga Ethiopia. Dahil ang leader doon, ang emperor doon sa Ethiopia, Africa, ay si Imelik, the first anak ni Queen Sheba at ni King Solomon. May dugong Hebrew Israelite at may dugong dahil ni Joktan na Hebrew ng silangan at Hebrew ng kanluran. That's why Ethiopian Bible, Ethiopian kalendar, doon tayo sumunod. Dahil yun ang ligat. Hindi itong galing dito sa ano, magulong mundo ito eh. Pinagulo ko, ngayon ito ng leader. Ito ng leader. Pero may bagong leader ngayon. Ito. Lord, ha? Lord, ang tawag sa kanya, Lord Jacob Rothschild. So yung Lord, ito si Baal, Satan. Wala, ano, more than 100 pa sa gitna. Buhay pa, ngayon, buhay pa to. New World Order. Yan ha. New World Order. New World Order Organization Church. Illuminati Royal Bloodline. Rothschild. Astor. Bundy. Bundy. Patronas ito. Ban na to siya. Kasi may Google. Pulso na ang kasunod at sa kayo. Colin. Colin! Double foot. Greenan. Kennedy. Onasi. Onasi. Rockefeller. Disney. Russell. Russell. Ano pa po na rin may doon? Dalabang pulso na ang kasunod. Ban. Brown. Actually, yung God, hindi naman God ang basahin nyo eh. Good yung pagbasa. Good. Kasi ang mababago lang yung OYO, maging apag pronounce, pag ang kasunod, dalawang konsonan. Katulad nito. Yes, si Russell. Ito, Russell. Dalawang konsonan, kasunod. Hindi na Russell yan, Russell. Maging ana. Maging ana pagbasa. Russell na. Yung good, good yung pagbasa, pero ginawa lang God. Kasi si God real nga eh, si God real, Satan. So totoo good yun siya eh. Oh my goodness, good ang tawag doon. Pero ginawa lang God, di ba? Samantala good yung basahin, kung sunod ka sa grammar. Pero ginawa ang God, kasi si God real, si Satan yun. Wala ka lang ito mga ibang mga pastor, mga bishop. Hindi nag-aaral ng grammar ng English. Paano ipopronounce? Paano magbabago ang pag-pronounce? Pag may kasunod, kung G o double D, o may dalawang kusunan, yan nga lang pag-pronounce. Isa lang ang D. Good! Pero ginawang God. O, labag na sa grammar ng English. O, ginawang God. Kasi si God rin nga yan. Pinaglulupo lang ang taong bayan. Tapos sa iba, oh my goodness! O, tamang pronounce, oh my goodness. Hindi siya nabi, oh my goodness! Illuminati Banking and Money Group, International Money Center Banks, Central Banks, International Monetary Fund, World Bank, International Bank of Settlements, World Conservation Bank, Multinational Corporation, Foundations, Secret Society, Group, Freemasonry, Skull, Skull Moose,
Grand Marine Clubs, Grand Alpina Lads, Knights Templar, Royal Order of the Garter, Priority de Sion, Crucians, Political Group, National Government Leaders, United Nations, Bilderbergers, Trilateral Commission, Council of Foreign Relations, Club of Rome, Aspen Institute, Bohemian Grove, Regional Federations, NATO, EEC, and etc. International Labor Unions, Intelligence Group, CIA, KGB, FBI, British Intelligence, Mafia, Organized Crime, Drug Cartels, Interpol, Communist Party, Religious Group, World Council of Churches, National Council of Churches, World Parliament of Religion, Vatican, SMON, New Age Cult Group, Liberal Protestant, Denominations, Unity Church, Unitarian Universalist Church, Baha'i, Temple of Understanding, Educational Group, UNESCO, World Peace Groups, Planetary Congress, World Federal Association, World Constitution and Parliamentary Association, Environmental Groups, Lucis Trust, World Godwell, World Union, Islam Institute, Media Establishment. Sa banking and money group, Central Bank, International Monetary Fund, Antirna, Illuminati yan ha, control nila yan. Foundation. Ngayon, ito sa Secret Society Group, Freemasonry. Skull and Bone. Dito tayo. Sa political group nila, United Nations, under nila lang, Illuminati yan. NATO under na. North Atlantic Treaty Organization, sa PEC. Yan ang under yan, ang Illuminati. Illuminati ang masunod. Sa intelligence group, patihili mo, CIA, KGB, FBI, under nila, Mafia Organization, crime sa kanila, drug cartel, Interpol, Communist Party. Ipagbintang nyo sa China, Russia, Communist Party. Ipagbintang nyo sa North Korea, na sino mayan? Dito yan! Mga European yan! Ito mga nag-nimro doon, wala sila kalam-alam, akala na sa China yan, sa Russia yan, sa North Korea yan. Hindi! Ito yan, Illuminati pa rin yan. Drug cartel, Interpol, Mafia, CIA, sa kanila yan. Sa religious naman. Ito naman, sa religion. World Council of Churches. Lahat ng mga Christian churches kasama dito. Pati mga simbahan ng Judaism sa atin in Israel. Pagdating sa educational, ito ang media establishment. Control nila ang media. That's why, pag sabi ng Illuminati, huwag nyo interview yung ano dyan. Wala. So, mabuti lang, may social media. Tao na mismo, tao-tao na nagano. Ganon ka makapangyarihan ito. Yan, Illuminati. Ganon. Sino founder? Sino ngayon ang leader? Adam Weishaupt. Pero may bagong leader ngayon. David Brooks. Ang nagtostos sa mga support. ISIS. Sa kanila. CIA. Al-Qaeda. Alam, ito, MI, Key,
Yan, ito ang mag-ano, Illuminati. So, ang sama na talaga ang mundo ngayon, control nila ang buong mundo. Control nila ang buong mundo. The earth is given into the land of the wicked. Ila ito? Adolfo Nicolás. Si Nicolás? Adolfo Nicolás. Adolfo Nicolás? Ito ang black pope, pero ngayon, bagong black pope na, hindi na yan. Si ano na? Abascal. Arturo Abascal. Oo. Arturo Abascal. Bagong black pope. Ngayon, si Kang Kasin to, nang magbigay ng sa inyong racing, na isang 5,000 patipin. Ay, 5,000 patipin. Kang Kasin to. And their secret societies run the planet. Ito. Ngayon, sila, sa kanila ito, yung COVID-19, vaccine one, critical times, mark of the beast. Ayan. Kaya pagkatapos ng eleksyon, may gawa na ng another viral naman. Tapos dito na ito sa New World Order, ha? One world leader, one world government, one world currency, one world religion. Yan. Ngayon, sino ang leader ngayon? So far, leader. Emmanuel Macron. Position himself leader of the New World Order and has backing of the United Nations. Ito ang leader. Ngayon, ang susunod nga leader dito ngayon, ito yung magbibigay sa inyo. Now after 3.5 years, pulo na yan at spiritually gathered ng papasok sa katawan na. Init. Basa. Revelation chapter 13 verse 17 to 18. And that no man might buy or sell save that had the mark of the name of the beast or the number of his name. Here is wisdom. Let him that hath understanding count the number of the beast, for it is the number of man, and his number is 603 and 6. At walang maaaring magtinda o bumili maliban sila'y maitatak ng pangalan ng halimaw o nang bilang nakatumbas niyon. Kailangan dito ang karunungan, maaring malaman ng sinuman matalino ang kahulugan ng bilang ng halimaw, sapagkat ito'y bilang ng isang tao. Ang bilang ay 666. Bilang ng isang tao, hindi names ng tao. Bilang. Sino yung si 666? Yes! Correct! Pag-pag-pag-pag na yan. Kaya na si Anu Gatrin. Yung kasunod ni ano, ni Emmanuel Macron. Hindi natin. Ngayon, ang question dito. Ang may kuchip ba 666? Sabi na hindi daw yun. Hindi daw yun. Kasi yung ilalagay dito, hindi daw yun, no? War, no? Water, with banking. Hindi raw, sabi na hindi raw. Isang marami yun, para yun. Ang tatak na limaw, hindi raw dapat. Yun, no? Yan. Yan yung ilalagay dito, ha? Hindi raw. Pero, ipoprove natin, ha? Ipoprove natin, ha? Ito ha, a giant computer founded and located in Brussels, Belgium, Germany, has an international number which is 666. As the name as, anong pangalan yung computer na giant? Yating Brussels Electronic Accounting Surveillance Terminal. B-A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 
Kasi ang computer code number, pag A6, pag B12, hanggang pag umusang sa GI, 106. Ngayon, yung salitang computer, ang C, saan ang C nito? Yan, again. Ang O. 90. O, lahat. Ngayon, itutal yung salitang computer, pagtutal dito ay 666. The microchip and or biochip is a computer in mechanism. Therefore, matches the number 666. Sabi ba, hindi yan 666 yung microchip? Microchip na yan eh. Ah, ngayon, yung upo na magbigay ng world peace sa mundo, oh, 666 din. Yung isa, 666 din. Yung Lucifer, 666. Yung cross, 666. Yung Bible, na tao nagbasa, 666. Number 6 ka eh. Dahil number 6 ka, danili ka. Nagbasa ka ng 66 book. 666 din. Books of the Bible. Hindi alam ng tao. Ngayon, ito. Vision. We live. Elon Musk. Put chip in our brain, ilalagay na sa utak, hindi na dito. Ang ilalagay na sa utak, kamay mo. Zechariah chapter 14 verse 12 to 14. Ang mga lulusog sa Jerusalem ay padadalhan ni Yahawah ng kakilakilabot na sakit. Buhay pa sila ay nabubulok na ang kanilang laman, mata at dila. Paghaharian sila ng malaking kaguluhan at sila ay maglalaban-laban. Lulusubin ng mga taga-Juda upang ipagtanggol ang Jerusalem at sasamsamin ang maiiwanang nilang kayamanang ginto, pila at mga kasuotan. Pero ma, nalibot kakilakilabot na sakit, ha? Buhay pa sila. Pero nabubulok na ang kanilang laman, mata, dila. Ano yung tawag niya? Sundi. Yan ang sakit resulta sa side effect na mayroong chip sa katawan. Ayan! Yan ang tsura. Yan! Ganyan, nabubulok na mata. Ganyan, pero buhay. Gusto na mamatay, pero hindi sila mamatay. Buhay pa rin. Basa. And Revelation chapter 9 verse 5, and to them it was given that they should not kill them, but that they should be tormented 5 months, and their torment was as the torment of a scorpion when he strideth a man. At pinagkalooban sila huwag patayin ang mga ito, kundi pahirapan nilang 5 buwan. At ang kanilang pahirap ay gaya ng pahirap ng alakdan kung kumakagat sa isang tao. And in those days shall man seek death and shall not find it, and shall desire to die, and death shall flee from them. At sa mga araw na iyon ay hahanapin ng mga tao ang kamatayan, at sa anumang paraay hindi nila masusumpungan at mga nanasang mamatay, at ang kamatayan ay tatakas sa kanila. Kita mo ha, gusto na mamatay, pero hindi sila mamatay-matay. Pero pag makagat sila, yung makagat, parang sakit ng alakdan. Gusto na mamatay, hindi na mamatay. So loob na 5 buwan na yan. Yan ang side effect, yung chip na ilagay sa katawan mo. Sino mo pa tatak pagdating ng panahon? Yare. Yung dapat nga iba, yung bakuna. Yare. Kaya hindi lang yan. Yare. Sino ang bakuna na dito? Tapos na nga. Ito, takot siya. Gusto siya pagdating, no? Karbo? Paano makakaligtas sa zombie at kumalis? Yan, paano makaligtas? O, tingnan mo, buhay pa.
Revelation chapter 14 in verse 11, and the smoke of their torment ascended up forever and ever, and they have no rest day or nor night, who worship the beast and his image, and whosoever receiveth the mark of his name. Ang usok mula sa apoy na nagpapahirap sa kanila ay mag-aalab magpakailaman. Araw at gabi ay maghihirap nang walang pahinga ang mga sumasamba sa halimaw at sa kanyang larawan, at ang mga natatakan ng kanyang pangalan. 100. Oh, kita niya ha? At sino niya? Lahat ng natatakan, sure na sa impyerno. Sure na sa impyerno. Ang usok mula sa apoy na napakahirap sa kanila at nag-aalap magpakailanman, araw gabi, maghihirap nang walang pahinga ang mga sumamba sa libaw at ang kanyang larawan at ang mga natatakan sa kanyang pangalan. Once natatakan ka, sure sa impyerno. Ngayon, paano natin iwasan? Huwag magpatatak. E paano hindi tayo makapagbili? Makapagbinta? Ay, transaksyon, wala na. Yun na nga, na pagdating ng fishing, sure na may adiklaon, may istakan maraming bigas, may istakan mga dilatang pagkain, mga noodles. Para pagdating ng panahon, hindi ka na makapumibili, kasi ang makapili, mayroon tatak. Eh, hindi tayo makapili, wala tatak eh. Naistakan na. Habang wala pang tatakan, napaistakan na. Tapos, mo-invest ka sa investment, sa IMG, para yung investment mo makuha, buwan-buwan, ay sabihin mo, ang hindi na pera ang tatanggapin mo, hindi na yung ipapasok sa GCash mo, o sa account mo, kundi, bibilisan na sila ng bigas, at ang pagkain, yun ang tatanggapin mo, kasi hindi ka makabili, wala kang tatak, sila may tatak sila, yun, tuloy ang investment, para yung pera mo, 5 million pag-ibig, tumutubo. Yung 10 million pag-ibig. 10 million. Yan! Ang nangyari, ang lahat ng isang katawan, tatak na sila eh. Nagbasa na yung tiya, laging tatak na 666. Nagtiwala sa cross, nagtiwala sa Jesus Christ, may tatak ng 666 yan. Tapos maglagay pa na may putin, yan, 666 na talaga. Lumos-lumos na. Ngayon, kung hindi pa kayong nabaptize sa pangalan ni Hawashay, Jesus Christ pa na pa sa nabaptize na may tatak kayo nito. Magpabautis muna kayo sa pangalan niya para maalis yung tatak na 666. Second Timothy chapter 2 verse 12. If we suffer, we shall also reign with him. If we deny him, he also denies us. Kung tayo'y nagtitiis ng hirap sa mundong ito, maghahari din tayong kapiling niya. Kapag siya'y ating ikinahihiya, ikahihiya rin niya tayo. O, paano mo ikakahiya ang Creator sa'yo? Hindi mo babanggitin. Nahiya ka. Kasi pag baibanggitin mo, baka sabihin niya kulto ka. So, Ama na lang. Ama. Ama. Hindi mo na mabanggit, Aba, Yahawa, Lahayam, Yahawa, Sayin din na. Puro lang Ama, Ama. Kasi kinahiya niya. Kasi, ay, kulto ka pala. Mayroon parang lang na. Ang kulto, Yahawa, Sayin. So, ang iba, mag-awit, puro Ama na lang. Hindi na mabanggit. Yan, ikakahiya rin kayo pagdating sa huling araw. Kapag siya ay ating kinahiya, dahil hindi mo pwede matawag, ipangalan yung pangalan niya, natakot ka, ikahiya rin niya kayo. Na, Yahawa Father, Yahweh. Tandaan mo, ang pentagrammaton, mayroong YHWH. Paano yung anak?
Mayroon ba rin? Oh, YHWH. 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 That's why I and my father are one. Hindi siya high-ranking angel. Siya yun. Kasi YHWH din. Yeah. Basa. Matthew chapter 24, verse 9 to 10. Then shall they deliver you up to be afflicted, and shall kill you, and ye shall be hated of all nations for my name's sake. And then shall many be offended, and shall betray one another, and shall hate one another. Kung ibibigay kayo sa kapigatian, at kayo'y papatayin at kayo'y kapupuutan ng lahat ng bansa dahil sa aking pangalan. At kung magkagayoy maraming mga titisod at mga kapupuutan ang isa't isa. Nagkapuutan ang isa't isa. Ang lahat ng bansa napuot sa'yo. Anong dahilan? Bakit napuot sa'yo ang lahat ng bansa? Dahil sa pangalan niyang Aba Yahawa, Alakaya, Masayat, Yahawa, Tayo, Orang, Pagkatas. Ngayon, kung hindi mo mabanggit ang pangalan niya dahil natakot ka na magagalit ang lahat ng bansa sa iyo, hindi ka talaga hindi. Ngayon, ha? Sa pangalan ng banggitin, ayaw mo. Iba nga, mapagalitan lang. Ayaw na magsimba. Hindi na nagpakita. Homas mo ito. Lahat ng bansa na magagalit sa iyo. Kung pagkagayoy, ibibigay kayo ng kapaghatian at kayo'y papatayin. At hindi yan, papatayin na ha. Ngayon, hindi pala papatayin, pagalintan pa lang, hindi patayin. Ayaw na, ulong na. How much mo kung papatayin ka na? Dito na yun magkalaman. Magkaalaman na kung sino ang totoo, sinong tupa at sinong kambing. Papatayin, takot ka na. Kambing. Pagalitan lang, ayaw na magsimba. Kambing. Yan ang nangyayari. Basa. Hebrews chapter 6 verse 10 to 12. For Abraham is not unrighteous to forget your work and labor of love which ye have showed toward his name, in that ye have ministered to the saints and do minister. And we desire that every one of you do it too, the same diligence to the full assurance of hope unto the end, that ye be not slothful, but followers of them who through faith and patience inherit the promises. Makatarungan ang alahayam, ang hindi niya malilimutan ang iyong ginawa at ang pagmamahal na iyong ipinakita, at hanggang ngayon ipinakita sa pamamagitan ng paglilingkod ninyo sa mga hinirang ng alahayam. Ang nais namin ay patuloy na magsumikap hanggang wakas bawat isa sa inyo upang makamtan ninyo ang inyong inaasahan. Kaya't huwag kayong maging tamad. Tunaran ninyo ang mga taong dahil sa kanilang pagtitiis at pananalig sa alahayam ay tumatanggap ng mga ipinangako niya. Yan man. Tingnan mo ha, tamad sa paglilingkod, pero masipag sa paglalakad papunta Malacanang. Eh, 3 kilometro kaya niya. Pero pag pupunta sa may puntahan para maghayo, mangarag, ayaw tayo tamad, tamad, pero sa pira-pira, masipag. Pero sa paglilingkod niya, tamad. Mali. Hindi ka talaga to, pa. Lalata camping ka talaga. Yan, dito magkaalaman ang mga tupa at camping ngayon. Dapat masipag tayo sa gawain. Pagdating ng Sabang, huwag kang magpuyat. Sabi ko nga, ang mga kabataan, huwag magpuyat sa Biyernes ng gabi para makapagsimba noong Sabado. Kaya pagpuyat, kayo makapagsimba. Ito naman, gusto magpuyat, pero gustong galagalas, Malacanang.
Hindi naman kasimba. O, ngayon, pinagalita ko, di pa rin simba. Pasaway talaga, grabing pasaway. Pagsipot yan sa inig sa torte, pagaling ka mo, dalig ko pa rin yung, ano, sisirmonan ko. Kasi kaya malaman nilang mali nila. Although na lang sila sa ibang leader, inilip na sa ibang leader, ayaw kong ganyang pasaway na under kong pasaway, gusto marunong sumunod. Tingnan natin, may tatanggap ba sa kanila? Dito pa rin nila, hindi ko na priority sila. Doon sila sa dulo. Insan, insan. Anong insan? Wala insan-insan dito. Ang pasaway kayo, ang sipag nyo maghanap ang pag-apas para maging sipag ko taroon. Pero pang tayo dito, wala. Hindi kaya, hindi masunod yan. Oo, walang trabaho. Walang trabaho, pero nakaproduce ng pang-diesel para makapunta roon. Alam mo yun, materialistic. Mga pasaway. Masa. Rise up the machines. One of these that's advanced robots may soon take over the world. Yan ang mangyari, i-take over ng robot sa mundo. Kasi yung human tayo ay ubusin tayo sa bakuna. Mga bayan-bayan, mga ano, tawag ito, mga warantin-warantin. Klaro ba yan? Oo. Oo, yan.